Ako! Halika na! Tatahan na. Tatakot, kala mo naman, hindi siya akyat pa ba dun sa bahay? QR ulit dyan. QR, tsaka ano, card ulit. Ako! Ako! Sige, video ko. Libre doon? Hindi mo ako libre? Ay, libre yata! Ano mo nga? Ay, libre ka lang nanginingil eh. Sige, pasok mo na Nasya. Ikot-ikot mo siya dyan, ha? Ba't mo pinitawan? Kunin mo! Di ba bait naman yan? Bakit mo siya dun? Ayaw niya. Hindi pwede itali. Hindi po mag-enjoy nga siya dyan eh. Yan, yan, paakyat mo. Yan. Hindi, mabait yan. Dali lang. Sige, bababain mo siya. Papasukin niyo doon sa mga lata, oh. Kasi lolo na eh. Hindi na nga siya. Dito, sa po. Very good, ah. Dito naman. Dito. Yan eh. Yung buntot. Baka asawa. Ito, kuha ko po yan. Baka asawa. Yorkie. Mabait naman yan. Yan eh. Yan eh. Dito sa may ano, pinakyat dito dito. Bakit din niya siya dyan? Sa may po. Sige. Hilahin niyo paakyat. Papicturan ko siya dyan. Yay! Yay! Hilahin mo, baka may maamoy siya dyan.
Yes!